Sige, upo muna kayo. Tatawagin ko lang si Senior Manny. Senior Manny, nandito pala si Berto at ang anak niya. Oh, Berto, andito ka pala. Mabuti na padalaw kayo. Tay, ang ganda ng bahay nila, no? Oo anak, mayaman yung nakatira dyan. Kilala mo ba yung nakatira dyan, Tay? Oo anak, si Senior Manny. Pero nasa ibang bansa yata siya ngayon. Sino po yung nakatira ngayon dyan, Tay? Siguro, yung caretaker nila anak. Tay, paglaki ko, ganyan rin yung ipapatayo ko. Mag-aral ka muna anak, bago ka mangarap ng mataas. Tay, nag-aaral naman ako mabuti. Para kung nakapagtapos na po ako ng pag-aaral at nakapagtrabaho, pabatayuan ko po kayo ng mas maganda dyan. Tay, Naku anak, madami ka pang kakaining bigas para mapatayo yung kagandang bahay na yan. Tay, libre lang pong mangarap. Pero, alam nyo, tutuparin ko po yan para sa inyo. Talaga anak? Sige, hayaan mo pagsisikapan ko. Kahit anong trabaho, papasukin ko, mapag-aral lang kita. Talaga po, Tay? Sige na anak, halika na, uwi na tayo. Magsasaing pa ako. Sige po, Tay. Magandang araw po, Aling Mitch. Magandang araw din sa'yo, Tyron. Hindi kami pagdalo sa atin. Nakikinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Pinagmagamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Mabalang mo lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Muna yan, nagsiliw nga eh. Nay, Mahit ah. Alam na nagdalos sa kadena na na may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Alam ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato eh. Kanyak ah. Kaya motor mo nga eh. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na natin sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo lang is nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka dinak. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis nga rin na eh. Saan ang lakad mo, mates? Diyan lang kila Senior Manny. Bakit? Dumating na pala siya? Hindi pa, pero darating daw siya sa 1 linggo. Kaya nagpapatulong ang tita ko na maglinis sa bahay nila, Senior Manny. Ah, ganun ba? Ang tita mo pala ang caretaker sa bahay nila. Oo, Berto. O siya, sige na. Baka hinihintay na ako ng tita ko. Sige, mates. Sige na, Tita Mitch. Mauuna na po kami sa inyo. Sige, mag-iingat kayo ha. Pati rin po ikaw, Tita Mitch. Salamat. Halika na, Tyro. Napakabait na bata ni Tyron. Sayang nga lang at maagang naulila sa ina. Ang swerte ni Berto dahil nagkaroon siya ng kasing bait ng batang yon. Sana
Binigyan man lang ako ng isang anak na alagaan ko at makakasama ko sa buhay. O tay, bakit po kayo malungkot? Wala anak. May iniisip lang si tatay. Siguro po tay, iniisip mo kung saan ka maghahanap ng trabaho. Bakit alam mo ang iniisip ko anak? Nararamdaman ko po kasi tay, kahit bata pa lang po ko, alam ko po yung pakiramdam nyo bilang magulang ko. Hayaan nyo po tay, makakahanap ka rin po ng trabaho. Ang anak ko talaga. Alam mo anak, gagawin lahat ni tatay para makapag-aral ka lang. Alam ko naman po yun tay, kasi may tiwala ako sa inyo. Siyempre, magulang mo ko. Kaya responsibilidad kong alagaan ka at mabigyan ng magandang kinabukasan anak. At responsibilidad ko rin po na sundin lahat ng utos nyo. At respeto po kayo at ang mga nakakatanda sa akin. Tama yan anak. Sa murang edad pa lang ng anak ko, marunong na siyang umintindi sa sitwasyon na mayroon kami. Salamat mahal ko. Bago ka nawala, pinamulat mo sa anak natin ang Tay, salitang respeto. kain na po tayo. at pagmamahal sa Nakapagluto na po magulang. ako ng ulam. Anong niluto mong ulam natin anak? Siyempre tayo yung paborito natin na itlog. Sige na nga, kain na nga tayo. Sigurado, masarap ang niluto ng anak ko. Siyempre tayo ako pa. Kapag nagkatrabaho si tatay, hindi lang yan ang kakainin mo anak. Halika na anak, pumasok na tayo sa loob at kakain na tayo. Sige po tay. Tay! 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 Bakit anak? Anong nangyari? Dati talaga walang nangyari. Bakit nga? Kasi po tay, may nabalitaan ako na dumating na daw ang may-ari ng magandang bahay. Talaga anak? Opo tay, marami nga pong tao ang sumalubong sa kanya. Mabait kasi si Senyor Manny anak, kaya inaabangan nilang pagdating niya. Bakit po tay? Anong nagawa niya? Bakit ganun na lang po ang mga tao sa kanya? Kasi nga anak, mabait siya sa mga tao dito kahit na mayaman siya. Hindi siya nakalimot na tumulong sa lahat ng mga nangangailangan. Sana yumaman din tayo tay para gayahin ko si Senyor Manny. Mamimigay din po ko ng pagkain sa mga mahihirap. At pag-aaralin ko din po ang mga bata na hindi kayang pag-aralin ng magulang. Magandang naisip mo anak. Sana nga matupad mo ang mga pangarap mo sa buhay. Tay, think positive. Magagawa ko po yan. Aba, English yun ah. Tatay naman, siyempre, pinag-aralan ko yon. Ikaw talaga anak, puro kakalukuhan. Tatay, hindi po kalokohan yon. Tatay talaga. Sige anak, magbihis ka. Sisilip tayo sa bahay nila Senyor Manny. Tay, ayos na po tong damit ko. Sige na nga. Tara na anak, alis na tayo. Sige po, tay. Anak, nandito na tayo. Bakit parang wala namang tao dito?
Oh, Berto, nandiyan pala kayo. Halika kayo, pasok kayo. Halika kayo, tuloy kayo. Mano po, tita. Kaawaan ka ng Diyos. Gusto lang namin dalawin si Senyor Manny. Kumusta na pala siya? Nandun siya sa loob. Kakauwi lang kasi ng ibang mga bisita niya. Gusto ko po kasi siyang makita, Tita Mitch. Sige, puntahan natin siya doon sa loob. Tita Mitch, hindi po ba magagalit si Senior Manny? Mabait si Senyor Manny, Tyrone. Lalo na sa isang batang katulad mo. Kaso, hindi kaya nakakaya na papasok kami sa bahay niya. Hindi. Welcome ang lahat ng mga tao dito. Lalo na kayo. Kilala ka naman niya, Berto, di ba? Oo naman. Mabait talaga si Senyor Manny. Halina kayo, pasok na tayo sa loob. Sige. Sige, upo muna kayo. Tatawagin ko lang si Senyor Manny. Senyor Manny, nandito pala si Berto at ang anak niya. Oh, Berto, andito ka pala. Mabuti na padalaw kayo. Magandang araw po, Senyor Manny. Sino bang anak mo? Ang laki na ah. Opo, Senyor Manny. Tyrone, magmano ka? Mano po, Senior Manny. Gawaan ka ng Diyos ako. Opo kayo. Salamat po. Senyor Manny, pupunta lang po ako sa kusina. May gagawin lang po ako. O sige, salamat. Saan ka pala, Iho? Ano ka palang pangalan mo? Tyrone po, Senior Manny. Tyrone? Ang ganda ng pangalan. O Berto, kumusta ka na pala? Mabuti naman po, Senyor Manny. Kahit nawala na si Mrs., dalawa na lang kami ng anak ko. Kahit papano, kinakaya naman namin po. Bakit Berto? Anong nangyari sa misis mo? Nagkasakit po siya. Wala kasi kaming pera, kaya hindi po naagapan ang sakit niya. Ako, mahirap talaga walang kasama sa buhay. Lalo na may anak kayo. Kumusta naman po kayo dun sa Amerika, Senyor Manny? Ayos naman kami ni Mrs. doon. Kaso, nainip ako doon. Dahil nga minsan, kaming dalawa lang ni Mrs. ang naiiwan sa bahay. Ang mga anak niyo po, Lagi silang busy sa trabaho. Doon kasi, puro trabaho ang mga tao. Mas maganda pa rin dito sa sarili nating bansa. Masaya ako dito. Maraming mga kaibigan at magagawa ko pa ang gusto ko dito. naiwan po pala ang misis niyo sa Amerika. Oo, pero susunod din daw siya. Dito na daw muna kami mag-i-stay. Tama po ang desisyon niyo. Total po, may kanya-kanya ng buhay ang mga anak ninyo. Oo, magbabakasyon na lang kami paminsan-minsan doon. Kaya nga po, maganda po yon na magbakasyon na lang po kayo. Siya nga pala, Berto, tamang-tama. Nangangailangan ako na magtatanim sa nabili kong palayan. May alam ka ba na pwede kong pagkatiwalaan? Kung gusto po nyo, Senyor Manny, na ako na lang po ang hawak sa bukid po ninyo. Talaga, Berto? O sige, mas mabuti, ikaw na lang pagkatiwalaan ko sa bukid ko. Sa katunayan nga po, wala din po akong trabaho. Kaya masaya po ako na may pagkakataon na ganito. Mabuti pala,
sa'yo ako nagtanong. Sakto naman na kailangan mo din ng pagkakakitaan. Opo, Senyor Manny. Matagal na kasi akong naghahanap ng mapapasukang trabaho. Para na din sa pang-araw-araw ng anak ko. Huwag kang mag-alala. Magtulungan na lang tayo. Hayaan mo, makakapag-aral na ang anak mo. Sapat na po sa akin na may kikitain po ako. Bukod dito, sa kikitain mo, kung gusto mo, bibigyan ko ng allowance ang anak mo. Nako, Senyor Manny. Malaking bagay po na mabigyan niyo po ako ng pagkakataon na magtrabaho po sa inyo. Ayos na po yun sa amin. Tanggapin mo na. Tulong ko yan sa anak mo. Hindi po nagkamali ng sinabi tungkol sa inyo ang tatay ko. Bakit? Ano yun, iho? Sabi po ng tatay ko, isa daw po kayong matulungin at mabait. Tinutulungan ko kasi ang gaya niyong may mabuting loob. Nakikita ko din kasi na hirap kayo. At hindi ako matahimik na hindi makatulong sa inyo. Napakabuti ng puso ninyo, Senyor Manny. Maraming salamat, Berto. Paano po yan, Senyor Manny? Mauna na po kami. Maraming salamat po sa bigay niyong tulong at trabaho. Magmerienda muna kayo. Huwag na po, Senyor Manny. Salamat na lang po. Iho, ibili mo ng pagkain niyo ng tatay mo, ha? Wag na po, Senyor Manny, nakakaya naman po. Sige na, tanggapin mo na. Maraming salamat po, Senyor Manny. Mano po. Sige na po, aalis na po kami. Sige, Senyor Manny. Alis na po kami. Salamat po. Sige, mag-ingat kayo. Napakabait ng dalawang mag-ama na yun. At ramdam ko din sa batang yun na may pangarap siya sa buhay. Kaya dapat lang na matulungan ang mga taong yun. Tay, andito na po ako! Mano po? O anak, ang aga mo naman ata. Wala po yung teacher namin, Tay. Kaya maaga kaming pinauwi. Ganun ba? Hindi pa ako nakasaing, anak. Ako na lang po magsasaing, Tay. Alam ko naman po, napagod kayo sa bukid. Sige, hindi bale. May ulam pa naman tayo, yung natira kagabi. Sige po, Tay, magsasaing na po ako. Sige, anak. Mabuti pang anak ko, matulungin at maasahan. Tay! Kain na po tayo! Sige anak, nakita mo ba yung ulam natin na sardinas dyan? Opo, Tay, andito na po. Sige anak, nagugutom na din ako. Tay, magdasal muna tayo. Sige anak. Lord, maraming salamat po sa araw na ito at sa pagkain na nasa harap namin. Amen. Kain na tayo na. Damihan mong kumain ha. Ang sarap po nito, Tay. Paborito ko po ito, Tay. Damihan mong kumain anak ha. Opo, Tay.
ka pa. Salamat po, tay. Sige na, para maubos mo yan. Sarap. Bagal mo naman kumain. Tay, naparami po yung kain ko. Ako din anak, nabusog ako. Pati po ako, tay. Siya nga pala anak. Dalawin natin sa bahay nila, Senyor Manny, mamaya. Sige po, tay. Pagkatapos ko magugas. Sige na anak, iligpit mo na yung pinagkainan natin. Sige po, tay. Tay, tara na po. Anak, mabuti naman at nakabihis ka na. Sige, halika, tara na. Tay, ang bait po talaga ni Senior Manny. Oo anak, Totoo pa talaga yun, tay? Magbibigay si Senior Manny sa atin ng pagtatayuan natin ng sariling bahay? hindi ko nga rin akalain anak na magkakaroon tayo ng sariling lupa. Siguro po kasi tayo nababaitan sa inyo si Senior Manny. At isa pa po, naging tapat po kayo sa serbisyo nyo sa kanya. Anak, dapat lang naman na maging tapat ako sa serbisyo ko bilang tauhan niya. Kasi naging mabuti rin siya sa atin bilang amo. Kahit saang trabaho, gawin mo ang tama para matuwa naman ang amo mo. Opo, tay, ganyan din po yung gagawin ko. Para matuwa din po sa akin yung amo ko. Oo nga, ganyan nga. Marami ka pang hindi naiintindihan sa mundo. Kaya ang gawin mo muna, mag-aral ka ng mabuti. Promise po, tay, para sa inyo. Gusto ko po kasi balang araw. Ikaw naman po ang aming boss sa mga tauhan mo. Aba, mataas ang pangarap ng anak ko ah. Bakit hindi na lang ikaw ang maging boss nila? Dalawa po tayo, tay. Oo nga naman anak. Sige na, umuwi na tayo. Baka abutin pa tayo ng ulan. Sige po, tay. Halika na.